everyone, and this is your Mommie Ruthie. And today's video ay mag-unboxing po ako ng in-order ko sa Lazada. So ito po yun. At ito po ay router, and this is cable wire na gagamitin po para po mapabilis yung signal ng internet dito sa bahay natin. So guys, samahan niyo po ako na i-open or i-unbox itong mga in-order ko sa Lazada. Yay! Ayun guys, na-open pa na siya. Na-open pa na. And this is the laman. Ayan. Ito po siya. Comfast. Ito po yung nilalagay doon sa sa labas. I think doon po ito sa taas ng buwan inilalagay. I'm not so sure, pero sa pagkakalam ko yun po yun. So, ito yung nilalagay dun sa taas. Ganyan. So, ito ay Comfast. And then, meron po siyang kasama, may kasama siyang cable wire. Tapos, ito yung saksakan niya. Saksak. Tapos yung antena niya. So, I'm not so sure kung sa labas mo ito inilalagay or dito siya sa loob ng bahay or sa labas ng bahay namin. So, meron po siyang cable wire niya. Tapos, ito po yung yung cord. Tapos, yung antena niya. Ayan. So, yung antena. And then, this one, I don't know kung paano siya ginagamit. This one. So, ayan. Kompleto naman po. And then, may isa pa siyang ganito eh. Tapos, meron siyang ganito, guys. So, ano to, parang, hindi ko alam kung hindi siya battery. Saksakan siya, guys. So, yun, parang sa telephone. And then, yan. Ano niya, yung I think this one. Ayan, dito siya nilalagay, guys. Ayan, ganyan, no? So, ayan. Ano siya. Tignan natin, Kasi, first time, syempre, alam niyo naman. Parang, galing buto ko. Ganyan siya pala, guys. So, parang sa telephone din. And then, ikakabit yata ito dito. Ay, ewan ko kung saan ito. Tcharan! Tcharan! Saan kaya ito kinakabit? Hulo? Tinan mo, guys. Di ko alam. Saan siya na? Baka sa telepono. Hindi. Baka dun sa pinaka-main ng internet. Dito pala siya. Ay, tama ba? Ay, syungak. Tinatanggal pala to. Saksaka pa ng saksaka. Susuot. Diyos mio, mare-mare. Yung pala dapat tinatanggal siya, guys. Ganon. And then, pagkatanggal po niyan, ito, ikakabit siyang ganyan. Ay, ang bongga. Parang si ano na to. Pupunta na tayo sa tuktok ng building. Ayan. Tapos ito pa. Nalagay natin siya. Ay, ang bongga. Nakalagay dito ay 2.4G. 2.4G nakalagay. Nakadikit dito, guys. So, ayan siya. Parang ayan. Sasabi dyan ang ganyan yan. Hindi ko lang alaman. I'm not so sure if sa labas ko nilalagay or sa loob din para magkaroon ng signal. Tapos ito, look, saan naman ito kinakabit, guys? So, alam ko lang, dito, guys. Pero yung dito, di ko alam kung ano yung kinakabit. So, kala na si operate dito, diba? So, yan, guys. Ito yung laman niya. Tapos, meron siyang parang nag-hit dito na manual. Ito. Ay, ano ba garo? Kaya parang Chinese. Ito parang magbasa ng Chinese. So, bahala na si ano dito mag-operate. Ayan. Ito na, may ganito. May wire, may cable wire. At may pangsaksak siya. So, ayan. Tatabi ko muna yung box. Then, this one naman po yung i-open ko. Ayan. Natin. Ito po yung sa cable wire. Ito naman po yung ay, baka maputol. Yan.
ginupit ko siya guys. Ayan. Tcharan! Ito pala yun. Well pack talaga sila. Ang galing. Thank you doon sa nag-deliver. Thank you Lazada. At well pack talaga yung pagkaka-package niya po doon sa in-order namin. Lazada, thank you so much. So, ayan guys, ito po yung laman ng isang box ko. Yung cable wire. So, ito po yun. Ayan. Ito, parang alam ko isasaksak din siya dito eh. Ayan. I-connect yan dyan. Yun. So, ito na po guys yung ito na po yung box ko kanina. So, ito po. Tapos kinakabit po siya dito. Malalaman po natin ito pag ikinabit na talaga sa bahay namin. Review natin kung okay ba yung signal niya, malakas pa siyang sumagap para hindi na po kami pumupunta pa sa kabilang bahay para mag-internet. Ayan, para hindi na po ako nag-loading every time po na may premiere marathon si Mommie Ruthie or nagsusupport sa mga team. Ayan. Thank you so much guys. At mamaya titingnan natin kung okay ba talaga yung speed niya at maganda ba yung klase ng router na na-order namin sa Lazada. So, guys, later, pagkatapos na po maikabit ito, para po malalaman kabit na yung aming cable wire para magkaroon kami ng signal dito. Mga signal. So, here, malabas. So, kinakabit ko siya dun sa taas ko para malakas yung sagap ng signal ng internet. Pati nagala sa router. Connected na kami. So, pinlagyan na namin ng name yung Wi-Fi. Mommie Ruthie. Ayan. So, ang lakas ng signal. Nakakasagap na kami kahit saan. Sa kitchen. So, ang galing, diba? Nung nakabitan na kami ng router, mas lumakas na rin po talaga yung aming signal ng Wi-Fi. Ayan. I'm back, guys. Ayan. Ngayon, na-review na natin yung aming router na in-order ko sa Lazada and then naikabit na po kanina. So, nakita nyo naman, di ba po, na naikabit na at nasubukan na natin na lumakas na yung signal namin dito sa bahay. So, makakapag-internet na kami ng dire-diretso na hindi naglo-loading. So, magpapasalamat po ako dun sa nagpakabit ng internet namin dito sa bahay kay Mr. Perry Solosa. Yay! Thank you po! At nakabitan na rin kami ng Wi-Fi sa wakas. Thank you so much! Ayan, at bago ako magtapos sa aking video ito, gusto ko lang po mag-shoutout sa mga friend ko sa YouTube at sa mga kating ko. Kay Team Nanay, Team Nina, Ka-Fix at Ka-Idol, at sa Team Banana. Maraming salamat sa inyo at sa mga supporter niyo sa akin. Siyempre, gusto ko lang mag-hi kay Justnica PH na lagi sumusuporta sa akin at sa family ko. And guys, sana ay nagustuhan niyo ang aking video today. At maraming salamat sa lahat ng supporter niyo sa mga premiere at mga videos ko. Always remember, be positive, keep on dreaming, and be happy. Until my next vlog, guys. See ya, and I love you. God bless you all. Keep safe, everyone. Bye! Sagap nung internet namin. Tama ba, internet? Sagap nung internet namin. Tama ba, internet? Ayan, dito sinasaksak yung cord. Ayan, dito sinasaksak yung cord. At na-review.